Dami kasi nag-request or nagtatanong kung ano na nga ba yung mga ginagamit ko ngayong makeup. Ano na ba yung routine ko? Kasi nandito na ako sa probinsya. Sa totoo lang, ang tagal-tagal ko nang hindi nakakabili ng makeup, guys. Kung bumibili man kasi ako ng makeup, para naman sa mga client talaga, usually. Pero yung mga sa akin, usually donation lang or sponsored ng mga kakilala ko. Hindi ako madalas bumibili talaga ng mga makeup na pansarili ko. So, para naman ma-update din kayo, guys, sa mga makeup routine na ginagawa ko ngayon, which is very suitable dahil ngayon nasa pandemic stage pa tayo. So, hindi naman talaga natin kailangan ng naka-makeup palagi. So, ngayon, ang isi-share ko lang is my daily makeup routine na sobrang nakaka-fresh. Okay? Ano pa ba? Yung mga fresh look lang na pwede nyong gamitin araw-araw or maging presentable kung papasok man kayo sa mga trabaho. And, andito na yung mga makeup sa harap ko, actually. Pati yung mga binili ko pala. So, meron ako ditong 3 items na nabili ko na puro local brands to, guys, ha? And I think, ito yung mga usual na ginagamit ko kasi sa sarili ko mismo. At saka kung ano lang kasi yung kulang sa makeup kit ko, yun lang talaga binibili ko, guys. Hindi ako masyadong order. Always start with a clean face. So, kailangan talaga malinis yung mukha nyo. Kung ano man yung skincare routine nyo before putting all the makeup, kailangan na ilagay nyo na, nagawa nyo na. And of course, I'm using Nature Republic Aloe Vera Soothing and Moisture. So, ayan yung pinaka-base ko. Ito usually yung ginagamit ko dito. Even may makeup na ako, pinapatungan ko siya. Dahil nga, nakaka-relax or nakaka-soothe siya ng skin. Mabilis lang din naman kasi siya mag-dry. So, okay lang. Kailangan talaga natin ng moisture. Okay, for this look, we are skipping the foundation, guys, ha? And instead, I'm gonna be using the concealer. This is from Maybelline. Sobrang Maybelline Fit Me Concealer. So, kung medyo clear skin ka naman, pwede mo nang skip yung concealer. So, I'm just gonna cover all the dark spots. And dito, medyo nagka-sunburn ako kasi naligo kami last time sa suba, diba? Sobrang weird. Ang itim ng ilong ko. And using my damp sponge. Okay guys, I'm done with the concealer. Ayan, medyo natakpan naman yung mga dapat nating itakpan. Now I'm gonna move on to my kilay. By the way, if you want to use powder or translucent powder, go ahead. Ako meron ako dito ginagamit na ito, Maybelline Clear Smooth. Pero hindi naman ako madalas kasi nagpa-powder, guys. So concealer lang talaga, okay na ako. And ayun, I'm moving on to my kilay. For the kilay, guys, I have here the CARELINE. First time kong gagamit ang CARELINE na pangkilay. Ang ginagamit ko talaga na pangkilay usually is Nature Republic ever since. So, ito, kinuha ko siya in the shade of Almond. So, medyo taupe. It says better than basic. Wow. Napakaganda, napaka-slick ha. Endpoints niya is slanted. Kita niyo ba? Yeah, this one is slanted and this one is like pointed or tingnan mo, kilay game upgrade. So, let's try to use this to our brows. I'm so excited. Hindi ko na pinablock yung aking kilay or hindi ko na siya sinashave. I left it, I give up, okay? Kung ano yung tubo niya, yan na yun. Hindi ko na siya pinakikialaman kung ano yung gusto niyang gawin sa buhay niya. But, yeah, kung gusto niyo na i-shave siya or i-block, that's up to you. So, this is my routine kasi. So, huwag na niya pakialaman siya. Okay. So, ayan, I'm just following the shape of my brows, guys. Wow! Looks so natural. Tsaka medyo waxy siya, which is good kasi yung strands ng kilay mo is nag-a-align kung saan mo siya dalhin. So, that's a good thing. At ang ganda nung kanyang shape. In fairness. Very natural ng kanyang finish, guys. As you can see. Oh my God. The slanted one, you can use this for filling in. And while this one is pointy naman, hindi kasi makita eh. Okay. This one is pointy. Pwede mo siyang gamitin pang imitate ng strands. So that's how you want. That's how you can use it. Okay. So ayan. Wow! I'm so impressed by this product.
better than basic. The next item that I bought is this one. It's also from CARELINE. And ito matagal ko na to gusto i-try eh. Kasi ang ganda nito, parang highlighter siya na cream. So, it's a CARELINE Flush Stick. Tingnan natin kung ano. Okay. So, usually naman guys, kapag everyday makeup look, mag-stick na lang tayo sa natural glow natin, diba? So, pwedeng, ano lang, bronzy-bronzy lang. Gusto ko lang ma-emphasize yung natural glow ng skin, ganon. And, hindi masyadong shocking yung dating mo pag bumabas ka. So, pwede siguro itong, ano ba to? Flush stick. Wala kasing nakalagay kung para sa, ano ba siya, highlight, or sa blush, or sa ano. Pero, I'm just gonna use this one for my eye makeup, my highlighter, and, yes, try natin. For the eye makeup muna tayo. I'm just using my fingertip. Para kumuha ng product because I really wanna see yung consistency niya. Wow! Alam mo, ito yung madaling gamitin. Parang, uy, oh my gosh, parang ano, bigla kang nayaya. Tapos biglang, oh my gosh, kailangan cute ako. So, kukunin mo lang yung stick. Ganyan lang. Oh, kailangan cute ako sa picture. Oh my gosh. Okay. So, okay na ako with my eyes. I'm just gonna curl my lashes. Okay, so the trick para mabilis mag-curl yung lashes mo is like, kailangan painitin mo siya sa kamay mo. And then, now I'm gonna use the Falsies Push-Up Angel from Maybelline. I've been using this for a year na guys, and grabe, okay sa akin. Maganda yung ano niya. Maganda yung effect ng brushes niya. So good thing about this is that it can reach, you know, the deep corner sides of your eye. So kung gusto mo pati yung baba is malenten mo and ma-volumize mo, yung brushes niya is designed for that. Maiksi talaga yung lashes ko guys. Kaya usually, pag may time, talagang binibigyan ko siya ng oras. Para medyo kumapal-kapal naman siya. Pag magmukha naman siya presentable. Wow. This one is from Maybelline also. It's the Hyper Glow. Glow ba to? Liquid liner. If you noticed on my picture, I always put it at the end or the outer corner lang of my eye. Ang lakas kasi maka-fresh nun eh. So, ayun lang. Fresh lang naman yung look natin. So, I'm just gonna put at the outer corner of my eye. Parang line lang siya. This will also imitate na pa-almond size or pa-almond shape yung eyes mo. Look. O, diba? Hindi bang ang bait ng eyes mo tapos biglang medyo naging fierce siya. Ganun lang. May buhay pa din yung ating eye makeup. Hindi siya boring. Cute pa rin siya. I'm gonna teach you a trick on how I usually do my ayan. So, ito. So, kuha ka lang ng konting pigment. Ayan. And then, what I do is that I use my SPF 30 moisturizer and I mix it up with the pigment. Para siyang cream blush, pero at the same time, healthy naman siya kasi may SPF. So, that's what I'm gonna use to my face. So, this is a matte lipstick guys ha, so you have to be very fast. Easy spread out ko lang siya using my damp sponge. Parang sun-kissed lang talaga yung type niya. It's very, naka-attach lang siya sa skin mo. Makeup hacks na natutunan ko dito. In my own. Ewan ko sa iba kung nagagamit nila yon. But yeah, I don't usually go out without sunblock guys. Sunblock dito is a must kasi ang iba yung araw dito. Tingnan nyo naman yung kulay ko. Morena na talaga ang kulay ko. Very, very brown. Very tan. And yeah, I'm loving it. I love my skin now. And yeah, ganyan lang siya.
So hindi naman siya kagad matatanggal dahil siya ay matte lipstick. So, yun lang yung trick. Okay, so now I'm gonna use this one. Bilena Advanced Contour Shade and Light Palette. Excited ako dito, guys! Kasi ang tagal kong hindi na nakakabili, o yung plastic, hindi na nakakabili ng contour palette. So, this is how it looks like. And guys, how much lang to? Parang 199 pesos na lang siya ngayon. I think naka-sale siya. So, if you want to get the same kit or makeup kit, punta lang kayo sa WATSONS Bilena. Kasi baka naka-sale pa siya ngayon. This one is the lightest, and then to the darkest shade. So, meron din siyang mga powders. So, try natin. Try natin, guys, ha, kung ano. Huwag na tayo masyadong gumamit ng brush, guys, para alam nyo din kung ano ang kahalagahan ng kung meron ka lang sponge. Hindi na kasi ako masyadong nagko-contour. So, ayan. Okay. Konti lang yan, pero pigmented siya sa face. It's also blendable. Hindi siya yung kalat. Kapag nilagay mo, nagkakalat sa face mo. Hindi. Okay. So, the rest siguro I'll put it on my jaw area. So, parang shadow lang siya. Okay, nakakapayat naman talaga yan. I'm using the tip of my sponge para mag-create ng shadow. Applying it to the hollow of my cheekbone. So, I'm gonna be picking this one for my highlighter. Nakaka-impress tong product na to, ha. 199 lang siya, guys. Pero, good choices yung mga color pigments. Pati yung texture ng pigments, ang ganda. Creamy siya, madali siyang i-blend sa skin. At may highlighter pa. Wow. You can also use this one, the yellow tone, under your eye. So, let's try it. I wanna try it, actually. Kasi parang ito yung ginagamit ko sa client. But it's a high-end brand, guys, ha. This one, wow. Ganda. Okay, now, I'm gonna go back to the stick para naman may highlights din yung muna tayo magmaganda, guys. Ito. I'm gonna use the same shade that I use for my blush. So, for this one, nagamitin ko na yung pinaka-lip brush niya para naman makuha natin yung size, makuha natin yung shape na gusto natin. Parang hindi ko pwede yung lipstick ko. Masyado siya makapal. So guys, medyo tinone down ko lang yung lipstick natin kasi medyo pigmented nga siya. And our goal lang is to create a glowing, everyday look and fresh lang. So it's still up to you kung gusto nyo medyo, alam mo yon, pakak yung lipstick. And you can always add more. Wala tayong brush na ginamit for this look. Just our hands. We'll put the products that I use in the description box para makita nyo sila. And yes, I love it. Oh. Grabe, ang lakas mo ka-glow, diba? O, pak. Ito yung parang 5 minutes, pwede mo nang gawin. Or, hindi siya magko-consume ng sobrang space sa makeup kit mo.
So, ayun guys, this is the final look. Kung na-enjoy nyo naman tong video, thank you for watching guys, and see you on my next video. Mwah! This top is from Kalibo. So, I'm not sure kung meron pa silang stuff, pero dun ko ito nabili. And I'm just wearing my beach shorts.